4 o'clock, rush hour traffic. Mahaba yung pila ngayon sa cash lane. Meron tayong not yet. Ano tawag dyan? RFID, no? We're here, SM City, Pampanga. Toy, ping pong. Yes, ping pong stuffed toy. Yes. Where are we? Look at the white there. If you look at the white. Make sure to wear comfy clothes and shoes at magdala din ng tubig. We are here. Dito, wala pa kaming ticket, hindi pa kasi kami sure kung ano yung rides na pwede sila kasi may height requirement ang bawat rides. At hindi pa namin alam kung mag-unlimited rides kami or yung mga solo ticket na lang na bibilhin. Pagpasok mo or pagbungad ng rides, makikita agad yung height requirement. At dahil nga nasa 3 years old at 5 years old lang sila, hindi pasok yung height nila sa ibang rides. Yung mga ticket booth ay nasa gitna ng area at meron silang 15 na available rides na kasama doon sa unlimited ticket at 9 out of 15 pwede sa kids. So ito yung mga prices nila kapag solo lang or individual lang yung tickets na bibilin mo, kaya nag-unlimited na rin kami through Metro Deal. Kapag pala Metro Deal or voucher ang ticket mo, meron silang separate na ticket booth. Ito yon, malapit siya sa Vikings na lugar. Super Vikings na ride. And yan, dyan ka magre-redeem. Tatatakan ka ng stamps imbes na yung paper ticket. Doon, oo. Wow! First stop is the Read it. train ride! Doon sa voucher, hindi kasama ang express train sa unlimited rides. One-time pass lang siya. Pawis! Ooh, train ride! Are you excited, Olivia? Yes. Are you excited, Selfie? What's gonna be our next ride, Ben? And I want to get a stuffed toy there. Swing ride! Carousel ride! Ito, free runner. Field runner. Pwede yung kids. Yes, Steffi, careful. Medyo mahaba lang yung pila dito, pero carry naman. Hindi naman siguro isang oras yung hihintayin. Are you ready? Yes. Go. Dropped out. Oh, Pepe, look at them! Whee! Ma, gusto mo ganyan?
Ito namang Nitro Drift, hindi siya kasama sa unlimited. Separate yung bayad niya, which is 100 pesos. Next is bumper car. na lang. Medyo kumukonti ng tao. Kumukonti na yung tao. Hindi na masyadong mainit. Sabi, Ali! Bye, Sefi! Bye, Ollie! Kaya yung mga kids nag-request ng round 2 for itong kangaroo ride kasi paikot-ikot lang siya tsaka bounce lang. 7:40 PM na and hindi na masyadong mainit. Hindi na masyadong mainit tsaka wala na masyadong tao kaya mas mabilis na lang yung sa rides na yun. Go Daddy! Go, Daddy! Go, Daddy! Go, Daddy! Go, Daddy! Tigas naman sobra. Oo nga! Go, Daddy! Ay! Eh! Yay! You will have a prize. Yay! Winner! Yay! Second round sa carousel. At kasi dahil may mga kids kami, napause ako, dahil may kids kami kasama, gusto nila yung mga pang kids na ride lang. And madami pa kami mga rides na hindi nasubukan. Oh, napause ako! I lost my voice! Last but not the least, ang teacup ride para sa mga kids. Ang ganda ng ilaw dito sa teacup. Wala akong... So ayan, super sulit naman, 280 pesos, only rides na, lalo na sa mga kids. Hindi nasakyan lahat ng kids yung ride, pero okay lang kasi nag-enjoy na sila. Tsaka kung solo mo silang bibilhin, mas mahal. Kaya mag-only ride ka na lang. Sa Metro Deal, ang ibubook mo, pwede siyang same day booking. Makikita mo naman doon kung same day or makikita mo yung dates kung kailan siya pwede. Going home now. Anong oras tayo dumating dito? 4 o'clock or siguro mga 4:15. Nandito na kami. Tapos ngayon time check, 8 o'clock na. 8 o'clock na. Hindi man namin nasakyan lahat ng rides. Hindi man kami nakapag-Ferris wheel. Kasi haba ng pila doon sa Ferris wheel. Tsaka ayaw ng nanay ko mag-Ferris wheel. That's it. Thank you so much for watching. Sana okay yung information na naligay ko tungkol sa trip na to. Bye! Your child, you got nothing to hide.
Yeah, your future's so bright, so just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday, wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way, no one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well, yeah. Not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of girl, you got all you wanted. Earned yourself a quick break in the morning. If someone tells you otherwise, give 'em warning. Don't let yourself be restrained. Own yourself and just walk away.